ako po. Ako yung... Kinuha naman. Diba? Sabrang naman ko magduman.
Ano mo, hinihilang na. Pinabayaan mo. Kaya
Di ba?
matulog ko na. Yeah, mahina.
Naman din sa luwas. Hello. Hello, tabi
para ko. Ito susi mo? Oh, balik. Susal mo. Mama, mo pa. No. Ya, ding. Dati. Ayun ta. Naman. Tulong. Ito dati. Takot. Takot. Magkakainin mo. Kaya ko daw si mo. Pag nagpa-ano, digday. Naral pa. Ito din lang. Ito pa. Ayaw ko dito. Magkala.
Ini ano date? Shooting. Kaya na ako ma-symbol. Ako ma. Saan sa mga nang Really? Ano pa ito? So, vintage. Yung lagi po na naman. Yeah. I am body that food.
Akin mo, an? Vincent, ano? Kasi na, may daradang ka. So, kasali yung bilig natin para mag-vlog.
payong ka. Payong niya.
Ano ko yun? Ano niya? Ayun na kapag ito na lang. Kung sa'yo man man, ang kanuya, bakal ba?
Bago pa
loob.
Makulog na
Ano mo pa rin? Tuloy. Tama.
din. Yan mo na sumpa. Yan mo ba? Na sumpa. Wala.
Daga ko lang. Kasi, kaom na. Kaom na dito. Bulu ko na.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Sa kapatid ko. Ano? Ito to at dito. Ano nga pinakain?
Then, ang tubig ba ito na?
baso ng tinara po. Mo ba talaga? Oo. Matay dyan. Hindi ko na. Oo. Hindi ako na. Hmm. Ayun. Pwede rin abot na ito. Alam lang na ito. Na sama yan ba? Ba ko nagtataka ka? Ako din kaya di ba gano'n?
na. Hindi.
galit. Takba. Wala ako dito. Diba? Hindi mag-ready. Ako ba na maano ang buko.
Ano
Kapag natatayam,
Nakaurong ko. Nakakalating.
Yun yung kita.